Hello guys, yung busy ka pero meron kang kausap. Yun lang naman yung nangyayari dito ngayon sa akin guys. Ano daw? Anyway, busy po ako dito sa paglilinis ng ating grill. Kausap ko lang yung mama ko dito guys. Palagi ko silang kausap no, every day, every night, every morning doon sa Pinas. Pero dito ako nagulat sa ating nakitang daga. Meron po akong dito nakitang daga guys at natakot ako nasa loob talaga ng bucket na yan no. So ngayon dinala ko doon guys sa yard namin para doon siya makalayas kasi takot ako. Pati si Tami sinabihan ako bakit ganun, daga lang yan. Kailangan pa talagang gamitan ng kahoy o di ba takot? At pagkatapos kong naglinis sa labas, dito na naman ako sa loob guys. Nag-vacuum at kailangan kong linisin yung ating floor kasi alam nyo naman, ang daming aso at ang daming buhok. Hindi lang aso, meron din tayong dalawang pusa no? At saka grabe sila din kapag lumilipad, nagtakbuhan ang buhok din, lumilipad na. At dito din tayo sa ating maruruming bedroom no? Nagmap lang ako dito, kinukuha ko yung mga mga buhok na lumilipad-lipad, ganyan ako kapag hindi ko feel mag-vacuum, yun yung ginagamit ko kasi ayaw kong mag-drag-drag ng ating vacuum. Ang laki kasi din ng vacuum namin, nakakapagod dalhin. Tanda na kasi ng vacuum na yun guys, dalawa yun siya at saka talaga strong din sayang din itapon. At saka yun, naglaba tayo ng ating blanket at saka nilagyan ko siya ng ating comforter para hindi puntahan ng pusa. Pagkatapos dyan guys, bumalik ako dun sa kusina. Kailangan ko na talagang linisin din ating stove no kasi dumidikit na yung ang dumi dyan. At saka ang tagal matanggal kapag hindi mo talaga everyday linisin. Ito guys, may mga na si Tami. Piniprepare. Galing ito sa basura. Ginamit niya. Galing basurahan pero hinugasan yan ay. Of course. At ito yung mga binibili kapag yung may mga laman na may mga cake. Kinikip ni Tami Nagamit pa. So yan. Ganyan yun si Tami. Ito naman putulin ko to kasi nakakairita. Yung mga ganito nakakairita ba. Hugas tayo. At yun na guys, nakita ninyo yung mga previous vlog natin. Yes, meron tayong bisita kaya naglinis tayo. Kapag may mga ganitong time kasi guys, kailangan talaga nating maglinis ng maigi sa bahay para hindi tayo masawayan, charot. At yun na guys, nililinis yung ating bucket Kailangan nating linisin kasi nandyan yung daga kanina. At yung walis natin, everyday ko yan nililinis after using sweeping yung mga tae ng aso. Nililinis ko yan palagi guys. Hello guys! So ngayon, ang gagawin po natin is magdi-defrost ako Okay, let's see guys, mag-defrost ako dito. Meron ako ditong tawag nun yung ay naputi ko muna guys. Meron akong prime rib. Meron akong prime rib dito and kailangan nating gamitin bago masira, no? Kunin ko lang ito po kasi matagal na itong prime rib at kailangan ko lang siyang i-defrost. So, kunin natin yan sila. So, ang daming dito. Wag na nating magpakita lahat no kasi ang dami talagang mga suyaon din. Lang tayo nagva-vlog pero ang sabi ng iba nagpaibog daw ko. Ngano gud taw magpaibog man ko? Mao naman jud ni among kinabuhi diri. Nganong ipaibog pa man no? Di man na dapat ipaibog. Adoy nagkailangan na talaga itong i-defrost ang freezer namin no. Ito yung prime rib ko no. Hindi po ako nagpaibog. Nagkuha lang ako dito para i-defrost. Hindi po ito paibog. Hindi po dapat ipaibog ang pagkain. I-defrost natin ito. Ito yung prime rib guys, Yun. Yan siya. Ibalik natin yung ito ibalik para talaga no? Sana naman.
So, yun lang siya. Yun lang yun guys. Hindi po yan paibog. Pero, hindi ko man yan siya lutuin ngayon. Lutuin ko yan siya. Kapag ma-defrost na nga siya kasi hindi pa talaga siya defrost. Ito siya, oh. Yun. At may malaki pa nito eh. So, ito muna. Dahan-dahanin natin kainin. So, sabi ko kay Mr. i-defrost natin ito pa. So, ngayon, mag-ano lang ako. Maggawa ng salad kasi hindi na ako magluluto kasi ang dami kasing pagkain talaga, guys. So, kailangan kong yung salad na lang yung gawin natin, no? Meron po tayo ditong tawag nito, halaw ang daming mga dapat, ang daming lutuin. Halaw meron pa pala ito. Ang dami ko dapat gawin, lutuin. Hala, nasira naman ito, uy. Nako, talagang buhay na ito. Ito yung mga ganap talaga, guys. Kapag magdubli talaga, kapag magdubli yung mga pagkain at saka ang nagsira-sira na. Ay, nako. Next time, ayaw ko na talaga. Ayaw ko na bumili ng mga extra food. O, asa naman yung binili ni Tami na anik? Asa na yun? No. Bumili siya ng asa na yun? Hindi ko makita-kita. Ay, dito na. O, tinatago. Kaya yun, hindi ko makita kasi tinatago. Ay, nako, itong asawa ko talaga, guys. Hindi ko na alam. Ang daming mga anik-anik, guys. Itong refrigerator kasi. So, gawin ko lang po ito, guys. Nasira na yung lettuce natin. So, kailangan ko lang siyang kunin yung sira. And then, yung sa ilalim yung natin, no? Ay, mainit pala talaga. So, nag-sweater pa talaga ako. Ang init pala. So, maghubad tayo. Yun, tinawagan ko si Tami. Kasi gusto kong malaman kung may trabaho siya bukas. Pero, narinig ko yung boses niya. Parang, sabi pa niya sa akin, hindi daw niya kaya. Sabi ko, bakit? Yung likod niya, inatake na naman siya ng sakit. Kanina pa yun, grabe. Ilang araw na yung sakit niya, guys. Parang hindi na talaga yan mawawala. Lumala ng lumala. Pero alam nyo, ngayon sabi niya sa akin, hindi daw niya kaya. Ungol siya ng ungol. And, sabi ko, ba't hindi ka na lang umuwi? Mamaya pa daw. Sayang kung iuwi daw niya yun, wala daw magbantay sa niya, sa trabaho niya. And baka mamayang 6, 7, 8 yun makalabas. And then ngayon is 11:30 ang taas pa ng oras. Sabi ko, magtika ng painkiller to ease the pain kasi magtrabaho siya, din sakit, din kakain ka. Sabi ko. So sabi ko, may trabaho ka bukas. Punta daw sana siya ng Jersey sa Long Island para tulungan yung kaibigan niya, si Rich ba? Nag-business si Rich and din tulungan daw niya. Sabi ko, please no. Sabi ko, mag-antos ka dong. Mag-antos ka kung ganyan. Ikaw magdala. Ang hirap, guys. Uy, alam mo bakit? Yung parang yung feeling mo na wala kang magawa, na yung asawa mo may sakit. And then yung papa ko, same lang yung nangaramdaman nila. Yung likod, sakit, paa, sakit igalaw, ganun. Pero si Tami, trabaho pa rin ang trabaho. Parang ang hirap, guys, na parang wala akong magawa. Dalawang lalaki, yung asawa ko, ama ko. Parang hindi ko alam. Nagutom pa ako, sabi ko, hindi ko alam kung alis ako ngayong araw kasi aalis ako and then iba yung naramdaman ko. Worried ba? Para hindi ko alam yung anong gagawin. And then gutom na parang ako, sabi ko, hindi ko alam kung aalis ako. Pero yeah. So yun. Ayaw ko sanang umalis. Kaso, kailangan. Kanina, ayaw ko sanang umalis, diba? Nandun tayo sa kumakain tayo. Ay, nakalimutan kong i-text si Mr. para malaman niya na umalis ako ng bahay. Baka tatawag yun. At saka mag-lipstick din ako, no? Kasi kailangan natin mag-lipstick. Mina lang. Ayaw ko sanang umalis ng bahay. Kaso, yung natin, yung asawa natin, pag uwi, walang gulay. Ay, no, nagluto ako ng gulay
konti lang yung niluto ko kagabi, yung string beans. So kailangan kong magluto ng extra. Ang hirap ng ganito guys kapag ang daming nagkasakit sa pamilya, asawa, doon sa Pinas. Ang hirap. Pero yun, malapit na tayo dito sa ating papuntahan. Galing na ako doon sa isang store. Meron akong nabili na mga gulay. So, nagpunta ako dito kasi gusto kong tumingin din ng mga ipananim natin sa ating garden, no? At bibili na rin ako dito ng gulay. Let's see kung anong meron dito. Meron akong hinahanap, chayote, pero let's see. At saka ang layo kung nagparking guys para naman hindi sagabal pag aalis na ako dito. At yun, andito na tayo sa loob ng Adams. Gustong gusto ko itong Adams. Masarap yung mga binibake nila dito at ang bango. At ngayon, diretso na ako doon sa ating mga bulak-bulak, no? Sa garden, bulak at saka mga pananim gulay. Pero ang naobserbahan ko dito sa mga bilihan ko noon, pabalik-balik ako dito, no, every summer, every spring, pero this time talaga wala sila masyadong gulay. Iwan ko kung bakit may limit sila sa mga paninda nila ngayong gulay. At saka yung mga ano nila, may mga bunga na guys, ang liliit pa. Sabi ko, may mga bunga na ang liliit pa, anyari. At halos mga pepper man ito, mga jalapeno pepper, mga atsal ba, mga iba't ibang klaseng atsal. At andito na ako sa ibang kabilang nila, andito naman mga bulak-bulak, no, mga bulaklak, mga halaman pang sa loob ng bahay. Gustong-gusto ko guys, pero yung ang presyo gusto ko talagang tumitingin dito kasi nakikita ko doon sa Pilipinas yung mga dahon-dahon. Ito ding bulaklak na ito, marami din ito sa Pilipinas. Ito siya, tinitignan ko. Ang inaalala ko kung babalik ba ito every year, kaso yung presyo guys, masayang lang ba. Nakalabas na ako dito. Ang binili ko lang is 2 broccoli rub na hikot. 2 broccoli rub lang para may makain si Mr. Bukas. Aray. Meron siya makain bukas. At ito lang yung binili ko sa isang tindahan, no. And yun. Ang nabili ko lang halos ngayon, no, puro lang gulay talaga. Yun na lang yung nabili ko. Wala nang mga iba-iba dyan. Gulay puro. Kaso lang wala akong nabiling chayote. Kasi ang papangit ng mga chayote sa kabilang tindahan. Nagpunta na naman ako sa Adams. Ang chayote nila, ang lalaki. Ang liit na sira. Ang doon naman sa Market Fresh, yung una kong pinuntahan is, ang lalaki nag-yellow na. Diba? Iba-iba, opposite. Ang laki at ang liit, pero para sila yellow. Okay lang yung maliit at malaki, pero puro naman yellow. Ready na yun itanim. Kasi may tumutubo na. Kaloki. So yun, pauwi na lang tayo doon sa bahay para naman makapagluto tayo dito at may makain yung asawa. Ay, meron pala akong biniling broccoli. Gulay galore tayo ni. Kainin natin puro gulay. Ito lang yung hindi gulay. Sabon.